Ay Andres, hindi ka masasan. Talakas ti nagpagti nga manalo na yun. Sika, may masasa. Kung sika may masasa. Saka na kami manibakay. Kung natagod, habang may buhay may pagkasa. Sumadi ka nga madanagan. So, latak ti karami tang iwayaw. Okay. Mampot kailangan. Pasungan mo ng kanya yun. Pati mais ko. Katawa kaya katawa sa pagling. Problema ito mga tao. Sumampot kahit nga manggulaw. Ano pa pa problema yaw? Namurumuro dyan kayo kung mas kamay. Yeah. Puro pa'y tawa. Nagkamanan ng mga buryo di kalmanan. Belum ko gidayan. Puro kasi so minibakan. Gusto niya. Ito. Andres, nga kami toy. Big-bigat. Siguro, daming problema mo niya. Tukis sa bahan ito yung tao niya. Nagkado nga pagtugang tapalikod ko. Pagkamalan na pa'y tiraam tubot ko kayo. Di ka man na eh. Silang kamot to. Ubot mo lang ata ko. Imo ko pa eh. Pati problema ka. Da ka lang kitagdagdag. Kaya dyan Andres, sa problema niya. Big-bigat, nakasungsungit ka. Sila ka lang, grigla. Kaya pa naman, di ka naman ni Baak. Pagkamalan na kami ng muryot. Maday, nabay kayo ng muryutoy. Kaloy ng one. Problemado mga taon, dagdagang pailaan. Kaya nagdapaparan. Paparaw taon, kakasaon. Kaya mali ka palang sasawa. No kaya mo, sign language pa lang. Sagti, mangibag amin nga kaya mo. Ang mga mumuryutan, paano tak? Nakasano matulungan lang iti, para tayo nga manalaw. Ay Andres, hindi ka masasan. Talakas ti nagpagti nga manalo na yun. Sika, may masasa. Kung sika may masasa. Saka na kami manibakay. Kung natagod, habang may buhay may pagkasa. Sumadi ka nga madanagan. Habang may buhay, habang may buhay, hanggat ang dugo ko ay dumadaloy, sa'yo lamang iaalay. Habang may buhay, nice. Habang may buhay, sa'yo ibibigay. Sabay mo, Nyamit tugtugan na talagaan, bisag gitara ka. Onse, gitan taon, namdaman-tamanan. Barakaw! Habang may buhay ulit, sumutlangon. Habang may buhay, sa'yo'y ibibigay. Ata, iti kantahan ka data. Hindi, pala mo. Ikaw ang kahapon, si Anjoy naghapon. Sa piling ko, ang dog, di ka mo't agdigdigos. Bersika mo lang ha. Ang dog. Adado ang amuryot, paryas na nakablo. Duwa na mo rin na kulay blue. So, latak ti karami tang iwayaw. Okay. Mampot kailangan. Pasungan mo ng kanya yun. Pati mais ko. Katawa kaya katawa sa pagling. Problema ito mga tao. Sumampot kahit nga manggulaw. Ano pa pa problema yaw? Namurumuro dyan kayo kung mas kamay. Ito ni, katawa. Isama datoy. Sila. Mas katawaam. Katawa kayo. Pasungan nga ng kanya yun. Mais. Problemado tao ko. At katawaan nyo din. Isong nga pailaan. Ano, kung matawa kayo. Pag gudwa ka niya yun, pasungan nga ko tangi ko yata.
Kaya, kakot-kot yung ubot ko. Sige, katawa. Okay. Oh. Talag. Minsan nakatawa na eh. Oh, apa, hindi kayo katawa. Tumahimik na mag-around. Dumog ka pa yata may sanay. Katawa, mading may dumog-dumog dita. Nagpintas katawa kayo, naglutong pa ya. Gusto nyo ano eh. Minsan lang, oh. Katawa kayo nanay. At yung garami, din sa'yo, tangiwak mo na yata, oy. Oh, apa yung mangyog kong katawa tata? Tumahimik na ng Andres. Kaya nga, paglinito ka kaya duwang itlog yaw. Habang may buhay. Habang may buhay, habang may buhay, may buhay. Ang gatang tugo